Kulang ba yung daga? Ha? Kulang yung daga na binigay ko? Kahit anong layo nang nararating ni Bagwis mga kasinag, kung saan man siya nakakapunta, pag umuwi siya dito sa bahay, ang bait pa rin niya. Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, nagbuhos na kami ng biga kaninang umaga. Ayun, nag-umpisa kami doon sa kanto na yun mga kasinag. Natapos kami dito. Yung paikot lang ang nabuhusan pa lang namin. Yung papaganito, tapos yung crossbeam niya mga kasinag, hindi pa namin nabubuhusan. Ayan, nagpe-prepare pa lang sila. Sila Kuya Ding, si Kuya Andoy. Ito naman yung aking mason, si Kuya Roy. Tapos si Kuya Jason, ayan, shout out. Grabing init mga kasinag. Tinatanong ko sila kanina kung maglalagay pa ng trapal. Ay nagtatanungan sila kung malagay pa daw o hindi. Ay ayaw yata nilang mga kasinag. Gusto yata nilang mabilad. Ayan, ay shoutout din kay Camilvin. Ayan mga kasinag. Ayan na. Ayan, di ba? Okay. Tapos ito mga kasinag, niluluto-luto na lang nila. Pinapasiimin pa ang tubig. Tapos ito naman ngayon, ayan, naghahalo naman sila. Para pagkatapos nito, pag naubos ito, ito naman. 10 supot na simento na yung naubos namin mga kasinag. Yung paikot pa lang dun. Yung pamaganito, hindi pa namin natatansya tapos yung sa crossbeam. Malalaman namin mamaya. Tignan ko pala mga kasinag kung andito si Bagwis. Kasi kanina pa, nung pinakain ko kasi si Bagwis kanina, andito lang. Ngayon titingnan ko kung andito pa rin siya. Kung hindi pa umaalis. Bigyan ko ng daga yun dito kanina mga kasinag. Medyo nauutal ako Asa na yun? Bagwis! Ay ito, ayan mga kasinag gano'n ka dyan? Ha? Kulang ba yung daga? Ha? Gutom pa ba? Gutom pa? Gutom pa pala si Bagwis mga kasinag. Mamaya, bibigyan kita naman mamaya hapon bigyan kita ng daga mamaya. Kasi kabibigay ko lang sa iyo maghanap-hanap ko muna dyan. Opo. Maghanap ka muna ng pagkain dyan Nasaan yung daga na binigay ko? Nasaan na? Nasaan na? May himas lang Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Na-update ko na naman ulit kayo. Di ba? Kahit anong layo nang nararating ni Bagwis mga kasinag, kung saan man siya nakakapunta, pag umuwi siya dito sa bahay, ang bait pa rin niya. Tinuturing pa rin niya akong tatay. Ano? Kamusta na? Maghanap ka muna ng pagkain. Opo. Maghanap ka muna dyan ng makakain mo. Pag wala ka pang nakuha, mamayang hapon, bibigyan ulit kita Ayan mga kasinag, nakita nyo naman. Ayan, mamayang hapon bibigyan ulit kita. Basta ngayon, maghanap ka muna ng pagkain mo Kasi may trabaho pa kami, may ginagawa pa kami doon. Ano Bagwis? Ang problema lang kay Bagwis mga kasinag, laging naaway siya ng uwak. Galit na galit ang mga uwak pag pupunta lagi din si Bagwis. Tuwing uwi si Bagwis, lagi siyang hinahabol ng mga uwak. Tapos nung ibang maliliit na ibon, galit na galit sa kanya. Dito ka muna Ano? Ayan mga kasinag, iwan muna natin si Bagwis. Update ko na ulit kay mamaya. Pakainin natin siya mamaya hapon. Pagkatapos namin mabuhusan yung biga, pakainin natin si Bagwis mamaya. Mga kasinag, pasensya na kung ngayon ko lang ulit kayo ma-update. At si Bagwis nagwawala na dun. Ayan, natapos na tayo mga kasinag. Ayan, natapos ang buhusan ang biga.
Ayan oh, kung mapapansin nyo sa likod ko, hanggang dun. Oh, di ba? Oh, ayan. Tapos na. Oh. Salamat sa mahal na Panginoon at safe naman na tapos namin nabuhusan to at nagpapasalamat din ako sa inyong mga sinag. Kung hindi dahil po sa inyo, hindi ko mapapagawa itong bahay na ito. Kaya nagpapasalamat ako marami, lalo sa pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel ni Bagwis. Kaya thank you so much mga kasinag. Pagod. Thank you talaga. Update ko kay Bagwis mga kasinag. Pakainin natin. Ako tayong daga dito. Saglit naman kasi nagkakuha muna akong daga at pakainin natin si Bagwis. Mga kasinag, dito pala sa kulungan ng daga ko, meron na ang daga na namatay yung isa. Kamamatay lang ito mga kasinag kasi kaninang umaga pinakain ko pa ito eh. Yung mga daga na yan, ngayong hapon napatay na itong isa. Kaya ipakain na natin doon kay Bagwis. Ura, paano ka man dyan? Malastik ka. Namamatay pa yung isa kong alaga na baboy mga kasinag. Matutudas pa. Naipit yung ulo. Mamamatay pa mula sa oras. Nandito pa si Bagwis mga kasinag, naririnig ko pa eh. Dito si Bagwis mga kasinag. Nasaan na yun? Bagwis! Bagwis! Nasaan yun? Bagwis! Bagwis! Baba na! Bagwis! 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 Halika na, baba na dyan. Opo, halika na. Baba na dyan, baba na. Ang tagal bumaba ni Bagwis mga kasinag. Albas na sa itaas ng puno ng niyog. Bagwis! Bagwis! Halika na! Bagwis! Sige na, baba na! Hapon na mga kasinag medyo padilim na. Ayan ando si Bagwis sa itaas ng niyog. Hindi pa bumababa. Ayan mo kasi baka bumaba si Bagwis kasi hinagis ko yung daga doon. Ayun ando yung daga. Ayun. Tinitingnan ni Bagwis. Titingnan natin kung bababain niya. Patay na yung daga na yun mga kasinag. Tinitingnan niya yung daga mga kasinag.
Bagwis! Oh, ito oh. Oh. Bagwis! Oh. Oh, oh, bagwis! Oh. Baba na dyan! Kumain ka! Opo! Baba na! Mga kasinag, uwi na ako. Iwan ko si Bagwis dun. Hindi pa bumababa, hapon na. Lilipat pa ako ng kalabaw. Yung alaga akong kambing, ililipat ko pa. Pakain pa kami ng baboy. Medyo hapon na rin mga kasinag. Medyo pagabi na. Kaya mag-asikaso muna ako. Sa masusunod na araw ko lang ulit kayo update mga kasinag kay Bagwis. At ngayon ayaw bumaba ni Bagwis eh. Pero yung daga na dinala ko mga kasinag, inilagay ko lang doon sa baba sa nakikita niya para mamaya babain na lang niya kung anong oras ba siya bumaba. Ayun mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.